Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao Mindanao, Philippines. Welcome to my traditional Filipino hilot with healing. Hello, magandang araw po. Happy Sunday and Happy Mother's Day po sa lahat. Sunday po ngayon. Ayan, Happy Mother's Day. Sa lahat ng mga mother, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, yung mapahilot. Kailan sa ngayon? Gato naman. Lagi, meron buntag. Kung sa'yo pamatin mo. Oh, di ko kayo magtulog-tulugan. Kung saan lang na. Pinadala na ko na ko ubo. Nga. Murag ko, kaya kami matay ka niya. Dito na gapon. Dito Patay. na gabaw. Sign ni mama. Ah. Gamay karon niya. Kremit ka ko karon. Hapon ko na uli. Sige na kung ubugan niya. Karon kayo. Dito na mga ginawa. Obo, lisubinhawa, pero ang mag-dubalay Wala. Karon pa man eh. Murag po na dyan kayong ginawa ba? Oh, kaya kuwan gani murag. Ubo na kayo. Kano, panunghot gid ba? Gabi as duot Nga. Hindi mo madala dyan. Kita ang ako mag-isulat yung mga number sa kalendar. Bilangkat na. Pwede ba na ko pangitaasan? Mabahala. Okay lang katon mo ng kalendaryo. Hindi ko anak ko na po mo kay kalimot ko. Magkikanakitaan pa na ko nilang katawag ko. Okay, yung mga bata. Ma'am, schedule ba kami dito na ang call Eric ma? So wala na ko rin kaya di na ko gusto mo. Wala nila yung pamatin mo. Suol tanan ba? Sa tanan dyan di ay. Oo, suol. Kung saan klaseng suol? Yung katulugan di ba mga kwan? Ano man? Bibikog kani. Mabiko, kung saan pa. Ayan, mga suol yun. Ano din ako likod kay Likod din ang pinakakuha ni mo. wala makapa. Hawa. Mabuk na lagi nawa. Iko kani inali na gid sa inali na yung anak na nung ko ano. Ano na to? Asa kitong balay no gaw? Ang mura 6. Maro ba 6 ba talo? At bang gid sa kanang Mindanao. Isa man itong diri nga mabini. Kita Si Juliet. Akad mabini no? Oh. Nakanabi ko kaisa din. Service ko kaisa. Oh, ana gani siya minsan. Ang service Ako ko. lagi minsan. Dito lang ko dili ko sa sus mo wala ba mo home service man na. Yeah. Din ko nga. Kaya ko niya na kanang ilan ni kabuok balay. Ito ang service ko, anak lang ba? Na may gusto mag-farm service, na may gusto mo ano yan. Na may gusto nga, hindi ko maghilot, magda na lang, matuog na, baka nang namnamon yung relax na good. Sige, ayan guys, shout out sa taga Aurora 6, Vigo City, oh. Muna akong agaw, si Gokong, Gina Gokong. Shout out sa lahat ng mga Gokong. Ayan. Gokong family, hello po sa inyo ha. Mama, may Gokong ha. Ako si Eric Hilot. Ayan, so na-adre na dungog man yung testimonya, tabangan na itong mamayo. Ang ginapamati ni ma'am, no? Malagi, number 1 dyan, ang yung sakit sa likod o kunga na o buo na lang ang ginawa. Ay kina yung sura dyan. Ang ginaan tulog. Awa po katulog ka nagsige man ko ubo. Ano lang dyan, no? Grabe ubo. Hindi na dyan makaya kugma pa. Hindi Sige. ka naman ko kanang banat gid. Nagkakuha na dyan. Ano mo na, basta Mother's Day. Murag, sige. Kadawat naman kay bulak. Wa pa pa. Ano lang naman na, gasto. Bahala na basta kay maayo ko. Bahala gulay. So, ayan, katabangan natin si Mama Mamayo. Inabanan sa pagkampo si Ginoo. No, siyempre, tanang namuluon sa kuwan katabangan na to. Ang Mamayo, putob sa tumayin mo. No, tanang namuluon niya. Nagkagabiin na, ito yung emergency. Huwag ko kabantay, so na-admit na yun. Alas 10 ka pina, niya ni Tix. Huwag ko kabantay ng Tix, itulog ng guro ko. Kung tawag lang, makamatata. Lisod o ginawa. Wala mong kaya, Tawag i-admit na. Yan sa hindi ka kapansin sa Tix ba? Ay, ito tawag, kay Sabak. Ayun, ayun ba? Ako basta ito bagon puliton din ako basta. Nanawa ko kanina, sus na-admit na ganitan. Sa Gonzales, so ginawa. Still lang, ginawa dyan. Sige, ayan guys, shout out po dahil sa kuha ko na ko 5 ka-country viewers na nagatanaw sa kuha. Shout out Saudi Arabia, India, United States, Indonesia, Philippines, siyempre na barang salamat ng Philippines. Maraming salamat Pilipinas. So, sa lahat ng mga OFW, kanya karon lang kita nga bigyan, please subscribe, click lang notification bell
para updated ka sa kung nilot man nakadlaw. Like, comment, and share. Ayan. So maghilot na ko guys. Love you guys. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga viewers nako, sa lahat ng mga mother. Love you guys. Ako, pangilot na po, puro na nga pag-aanay motor. Kaya ko wala. All yung ito at yung kinakunay mo kung magsakit ko. Mga disgrasya nila. Wala naman ko na pa kayo. Kami naman ang yung bago. Nag-isipad. Kumana kong opera. Mga din magsaon na din sa kadakuan. Wala kabalo ka sa kogaw. Na-friend ba? Tanong. Ang mga bata, kadali naman. Kaya ito kasi kuwan nga ng pagkakot. Magwanta pa lagi. Kaya pa. Masagana pa. Parang iba, matutong nga ng mga bata. Magwanta ka, masakit naman kayo. Sakit kayo, matulami. Ingat kuwan, may kuwan. Manit ko na magwanta. Sakit manggod sa kuna kay di pa mati. Pero kung di pa mati, wala manggod. Hindi nga, kapoy akong sigop doon sa kanang mga haligi, ang akong likod. Ano pait ko na kanang ginhawag it. Kanang ubo bitaw nga murag na. Ubo ang hotel ko ginhawag. Drive ba nga mo? Pero wala mo dito yung mga dugo, karoon naman niya. Kuhunan ko. O musabay na lang siya kay bisod ng ginhawan sa kagi. Lima, bisigin na po. May manabuha na po. Lima, itutong luwa. So, yung kaluya na po, itutulong. Kada ubo, bangon. Luwa. Anak ako mas YouTube. Anak ako mas YouTube. Awak mo pa ito YouTube. Eric Gilok lang. Hindi na tanong, tinuot, pangalan. First para mo ko. Kuha. Luwa rin po nga dyan. Abot, hindi na ko na kayo. Lang ba yan ni? Gani. Luka dyan. Mga lagi doon, skate dyan. Pero may kumahin sa. Hindi ko lang na po. Ano ko, agad ko. Makulit pa ko. Namay. Naman sa kito. Foto. Foto. Ganda kamay. Ikaw pa mo. Mga bata, may uli ka sa mga
Pero ako masaag. Nagalampas na din ang purok may naghinom-duman niya. Nya. Ikaw na rin may purok ko. Jadi, umaoy. Purok manggaman, wala ako. Bakit? Bakit? Saan ang ginagawa ko? Pero, nanamot na mo eh. Pasmado man ka, nagkapasa na kagahapon gabi eh. Oo. Nangin ako, pasmado ka. Pasmos kusog. Di man dapat ko gabi ko. Kasyas sa motor, nag-aanay. Nag-aabot lang doon, pagkauma. May game kwadra. Ang umbrella na. Kapit na di kalakaw. Kaya di man ipaan mo si doktor, personal. Nakangita mo kahilot rin. Magunog ba, mapangot, tinghanan mo. Aurora. Aurora, data pito sa may Aurora X na nanang gamay baguan. Peter. Tama-tama, nahilot eh. Kasuroy ko. Kondisyon na. Batang. Ito, pura yung mga bagay, no? Traffic. Nagkaroon pa dyan kasulihan ito. Mas panik. Pagka na dyan yung panahon ba?
na. Ako na gabiyahin ko mo kalito ko naman ilat na ito. Malagi.